Thank God it's Friday! Thank God it's Friday, but then, wala namang pinagbago kasi alam mo kung bakit. Traffic pa rin naman sa napakaraming kalye po ng EDSA. Eto, kabisyo. Ito, ano daw? Ano kasi nung bahay kaya? Parang naalala ko dati yung pagbabakuna. Takot na takot ako dati sa injection ng elemental. Diyan ang ginawa mo. Di ba iniikot yan? Pagpapasok na yung nurse amin, lumalabas ako. Naghahanap ako ng mga bulak doon na tinapon na. Tapos pagbalik ko nakaganon na ako. Takot na sa injection. Pero siyempre, nung lumaki na ako na nang i-inject. Hi, DJ Lala Banderas, isang flying kiss naman dyan, please. Ikaw naman. So, pa ba? Parang manananggal. Kay Troy ka na po kayo humingi ng flying kiss. Yung akin kasi corny, yung kanya kasi maganda yung flying kiss niya. May tunog pa. Oh. Sa akin gano'n lang. Yung sa'yo? Mas Wala yung nararating. Kasi ako ayokong matakot sa bahay. Kasi bahay namin, yun, kung nakikisama sila doon, nakatira din kami doon. Para na sila! Tandaan mo, 40 na ako! Hindi ka na babat basta nagkugulat! Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.